ang problema ng maraming mga Kristiyano, mga kapatid, is in the aspect of obedience. Di ba? That is the very key to your Christian life. Oo, alam ko naman na medyo gas-gas na rin itong topic ng obedience sa atin, di ba? Halos wala yata tayong buwan na hindi ini-emphasize yung obedience. Pero that's the key, di ba? Talagang dapat maipaalala sa atin kasi dito sa John chapter 13 verse number 17, ang sabi dito, if ye know these things, happy are ye if ye do them. Oh, 'di ba? Happy are ye if you do them. Pag nalaman mo ang mga bagay na ito, magiging masaya ka pag ginawa mo 'yan. Gusto niyo bang maging masaya? Totoong masaya? Do you know where you can find real joy? Mga kapatid, it's in obeying God. Oo. Wala pa akong nakitang Kristiyano na hindi sumusunod sa Diyos, ini-ignore niya ang Diyos. Yung bang kahit alam niya yung will of God, naririnig niya lagi, tinatamaan na siya ng preaching, pag uwi, balik pa rin siya sa dating buhay. Wala kang marinig na masaya sa kanya bilang Kristiyano, mga kapatid. Oo, malamang ay kasayahan ng sanlibutan, kasayahan ng pagiging karnal niya, pero wala kang marinig sa kanya na testimony of joy as a result of his obedience to God. Bilang pastor, ang nais ng Diyos sa inyo, yung maging testimony ng buhay mo, yung joy na ite-testify mo are product and result and effect of your obedience to Him. Yung mga paunti-unti na na-learn mo, na sundin. Halimbawa, kaya yun ang pag-uusapan natin. Ngayon yung mga 10 area na nag-i-struggle ang Kristiyano na sundin. Na pag nasunod mo ito, you will find joy and happiness in obeying them. Naunawaan po ninyo? So, again yan ang problema ng Kristiyano. Kahapon, meron akong sinabi na isang puzzle Ang puzzle ano yung alam mo na hindi mo alam? O, di ba? Ano yung alam mo na hindi mo alam? O, una dyan, kamatayan. Alam mo na mamamatay ka, pero hindi mo alam kung kailan. Tama? Yun. O, pangalawa, yung utang. Alam mo na may utang ka, pero hindi mo alam magbayad. Tama? Okay? Pero ito, serious tayo dito tayo sa lesson. Ang mga lahat tayo, alam na natin yung mga kalooban ng Diyos, utos niya at mga batas niya para sa atin. Alam natin ang responsibility natin, pero hindi natin alam gawin. So, the key to the Christian life is you do it. You act on it. You set goals on it. Make plans to do it. And don't just make plan. Do it. Oo. Kaya ang aking tanong sa iyo ngayon is, ano kaya yung mga bagay na alam mo na responsibility mo, ano yung mga bagay na hindi mo pa ginagawa hanggang ngayon? O kaya naman, ayaw mong gawin. Di ba? Kasi dapat ginagawa mo yan. Okay? Kaya let me share with you yung mga 10 bagay, mga kapatid, na hindi ginagawa, dito nag-i-struggle ang maraming Kristiyano na gawin. Una sa lahat, yung transformed life. Well, looking at you, mga kapatid, karamihan naman yata sa atin, medyo, hindi lang medyo, natuto ng sumunod sa Panginoon sa aspect na ito. 'Di ba? Bisyo, may nagbibisyo pa rin ba sa inyo? Wala na. Attire, sa pananamit. Oh, 2 Corinthians 5:17. If any man be in Christ is a new creature, all things are passed away, behold, all things are become new. Ibig sabihin, binago ka ng Diyos, ipamuhay mo yan. Oh, di ba? Ipamuhay mo. If God made you a new person, ipamuhay mo yan sa Christian life mo. So ang tanong dyan,
ipinapabuhay, isinasabuhay na ba natin yung pagbabago na ginawa ng Panginoon sa atin? He made us a new person. Therefore, we need to have new habits, new attire, new goals, new desires. Isinasabuhay mo na ba yung transformation na yan sa buhay mo? Oh, di ba? So, dapat you should be able to say now na, you know, brethren, the things I used to do, I do them no more. Oh, you should be able to say now, the places I used to go, I go there no more. Oh, the songs I used to sing, I sing them no more. Di ba? Ano pa? Oh, the clothes I used to wear, I wear them no more. Oh, ano pa? The things I used to think, I think them no more. The words I used to say, I say them no more. Di ba? And basta sabi mo ngayon na as a result, napakaganda ang Christian testimony mo. Oh, tanong ko sa'yo, may maganda ka na bang Christian testimony? Oh, di ba? Kasi happy are ye if you do them eh. Yan ang joy ng Christian life eh. Di ba? Oh, you are surrounded by unbelievers. May mga loved ones ka. Are you showing Christ in your life? I mean, yan ang kasayahan ng Kristiyano. Matthew 5:16. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Oh, napanood nyo na ba yung testimony ni Brother Aldrich? Dapat ma-play yon. Ang ganda ng testimony ng kapatid. Sabi niya, I praise God. Diba? Iba yung joy na maramdaman mo sa kanya eh. Hindi yan mababayaran ng pera. Kahit kumita ka ng 10,000 dolyares. Pag walang pagbabago na nakita, na hindi nakita si Kristo sa iyo, walang kwenta yung $10,000, walang value yung $10,000 mo. Oh, the only value nakarelay dyan sa Christian testimony mo mga kapatid. Oo, totoo yan. Okay, sabi niya, ano yung testimony niya? Dati ako yung taga-gitara pag may inuman. Ngayon, I am very happy to share with you. Ako na yung nagpipray pag merong pagtitipon. Oh. Kaya dahil siya yung laging ini-invite, di ba? Tinanong niya sa akin, Pastor, pag ako magsalita sa mga birthday, ano yung sasabihin ko bago ako mag-pray para ma-share ko yung gospel? Biruin mo yon, nandun na siya sa ganung level, di ba? Oh, ihambing mo yan sa pera, walang kwenta yung pera diyan mga kapatid. Hindi ko sinasabing walang kwenta ang pera ha. Pero inilalagay natin yung ano ba yung values ng Christian life mo, 'di ba? Oo. At sumusunod na lang lahat 'yan. So, now, dahil sa ganung testimony ni Brother Aldres, sabi niya, dati mahaba yung buhok, 'di ba? Ngayon nagpagupit siya noon. Oh, tapos, dati alak yung itinataas, ngayon Bible na daw. So, nakita mo talaga na naging seryoso na siya sa pagsunod doon sa area na gustong baguhin siya ng Diyos. Amen? At alam niyo mga kapatid, nakaka-bless yung testimony ng kapatid na yon. Kasi talagang makita mo yung serious siya na sumunod sa Diyos eh. Makwento ko lang sa inyo ha. Good news, good blessing ito mga kapatid. Kasi yung problem kasi na yung mga Kristiyano, ini-ignore nila ang Diyos eh. Kasi ang mahalaga lang sa kanila, pera, trabaho, yun lang yung mahalaga. Hindi nila alam na yung mga bagay na ito, napakasimple. Ano lang piti kanti apo, digiti opportunities umay aming tingga kakabsat eh. Alam mo, habang nandun ako sa Australia, nag-live sila eh. Halos lahat sila. Si Aldrich, si Dexter, si Nelson. Nag-live lahat yan. Alam nyo ba na yung palang leave na kinuha ni Aldrich mga kapatid, nung nag-ask siya ng leave, no work, no pay pala siya mga kapatid. The only assurance is, hindi siya tatanggalin sa trabaho. Pero no work, no pay pala siya doon. Oo, kaya talagang pinaghandaan nila yung pagpunta namin na yung weeks na wala siyang trabaho, make sure na may finances siya to cover their expenses as family.
Oo, talagang pinaghandaan niya yon. Okay? Tapos, iniisip niya na maubos na yung leave niya sa taon na ito, ganon. So, nung nakauwi na kami, after 1 week, after 2, 3 days yata, grabe, nag-message siya sa akin. Sabi niya, Pastor, may good news ako sa'yo. Ano yun, Aldrich? Sabi ko. Sabi niya, grabe, Pastor. Ah, pumunta ako doon sa trabaho namin. Alam mo ba yung araw na hindi ako nagtrabaho kasi no work, no pay ako yon? Doon, sabi niya, sineldohan ako. Sineldohan siya. Yung bang leave, talagang totoong leave, legit na leave, mga kapatid, na paid. Oh, alam nyo yon? Paid leave. Kaya lahat ng days na yon, halos 2 weeks na hindi siya pumasok, nagsweldo pala siya. Tapos nung tinignan niya daw yung kanyang leave credit, hindi affected. Ibig sabihin, pwede pa siyang mag-leave until the year ends. Nakita mo yon? So, pag talagang inanor mo talaga ang Diyos, na ginawa mong yun ang pinakakabayo ng buhay mo, yung obedience mo sa Diyos ang kabayo na humahatak sa iyo pataas. Yan ang humahatak sa yung paangat na lahat na ng aspect ng buhay mo, umaangat na rin kasama dahil sumusunod ka sa Diyos. Mga kapatid, hindi ba napakagandang testimony yan? Di ba? Oh, kaya happy are ye if ye do them. Yun eh. So, ang punto ngayon is, gawin mo na yung obedience mo sa Diyos ang iangat mong level at sama ng Diyos lahat yan, aangat din po lahat yan mga kapatid. All these things shall be added unto you. Kaya hindi ako naniniwala sa panahong ito na wala namang persecution katulad nung araw. Hindi ako prosperity gospel ha, pero I believe talaga napakaganda ng Kristiyano ngayon umangat eh. Kaya lang iba kasi yung alam natin na paraan ng pag-angat eh. Our own way, not God's way. Dapat sundin natin God's way. Kaya balikan natin ha. So, klaro na sa inyo yan. Transformed life. Okay. The second area where believers usually struggle to obey, etong sharing your faith and helping others grow. Kaya, let me ask you mga kapatid, talagang inaccept nyo na ba yung responsibility na ito na ma-share ang inyong pananampalataya at ang ebanghelyo sa mga tao? Make it your life. Oo, be a soul winner. Soul winning is not only a schedule that you include in your life. Soul winning is a responsibility that you have to do as a Christian. Wherever you are, give gospel tract, share the gospel, share your faith to people, mga kapatid. Kaya nga, inuulit ko ha, gusto kong ibalik lang yung napakagandang sinabi ko kanina na isa sa mga achievements na gusto ng Diyos na maabot sa Christian life mo ay yung maging soul winner ka, mga kapatid. Amen po ba? Sino sa inyo ang marunong ng mag-soul winning? Yon. Maganda na alam nyo na. Pero ang tanong, nag-soul winning ba kayo? Amen? Kahapon, may in-invite si Gretchen. Alam nyo, dapat next week, nag-invite dapat kayo ng mga friends nyo eh. Invite them to church. Nag-invite si Gretchen kahapon. Kasama niya daw sa trabaho, sa childcare yata sila eh. Ngayon, meron siyang na-invite na kaibigan niya. Nakapag-asawa ito ng Aussie, Australian citizen. So, by the grace of God, dumalo, tuwang-tuwa siya, same age sila, magkasing edad. Ang napagaganda doon ngayon sa Australia, pag may bisita, bago ito ma-join doon sa ating service, dinadala muna doon sa taas kasi sa first floor yung ating worship area. Sa second floor nakatira sila Aldrich, may sala sa baba, may salas pa doon sa taas. Malaki kasi yung inupahan nilang mission house. Tignan mo, ang ganda talaga mindset. Ano ko lang ito sa inyo, babalikan ko rin yung point. Ang ganda ng mindset kasi sabi ni Aldrich, sabi niya, alam mo pastor
nung kukunin na yung bahay na ini-stayan namin, nandun sila na si Nelson and family, Aldrich and family, Dexter and family, at saka si Lucky, isang malaking bahay sila. Kaso, ibebenta na yung bahay kaya pinaalis na sila noon. Sabi ni Aldrich, gusto ko lang sana yung maliit lang kasi yun lang yung kaya ng budget namin. Pero pastor, iniisip ko tong ministry natin. Biro mo, yung ganung mindset mga kapatid, ganun sana tayong mga Kristiyano. Concerned ka sa ministry, sabi niya, pastor talaga. Kaya ito yung prioritize namin na-burden yung puso kaya paano kaya yung mission house namin. Kaya yun, kumuha sila ng malaking bahay. Siya, family niya sa Kasilaki, silang na umuupa doon mga kapatid. Okay? So, ngayon, pagka Sunday, yung dinadalang bisita, hindi mo na gino-join doon sa sa main group. Dinadala sa taas, sinosolwin mo na bago mag-join doon. O, di ba mga kapatid? So I'm so happy now na yung mga brethren natin, lahat sila ay natututo ng mag-soul winning. Alam niyo po yan? So inuulit ko one of the achievements that God wants to accomplish in your life is to make you an effective and faithful soul winner. Oh, alam ko marami sa inyo dyan ang magaling ng mag-soul winning. Pero yung iba sa inyo, hindi pa magaling mag-soul winning. So accept that responsibility. Tapos yung helping others grow, discipleship yan. Especially sa ating mga men. I leave to you the challenge, accept the responsibility of being a disciple maker. Amen. Okay, number 3 tayo. The third area where believers usually struggle is personal quiet time. Okay, ito. Honestly, sino sa inyo ang palaging nagpo-quiet time o nagde-devotion sa umaga? Taas ka ng kamay. Palaging nagde-devotion. Yan. Okay? Okay? Oh, alam mo kapatid, you should never skip your quiet time. Oo. Yan ang isang habit na dapat i-include mo sa buhay mo kada umaga. Oh, marami tayong Bible verses dyan. Oh, si Abraham early in the morning. Okay? Then, personal quiet time. Number 4, our coming together for worship and prayer. Oh, many believers still struggle on that. Pero the way I look at you, by the grace of God, mukhang okay naman yata kayo sa area na ito. Minsan absent lang, minsan present, di ba? Pero nakakatuwa sa inyo, yung testimony na yung mga ibang kapatid dyan na ayaw, hindi tatanggapin yung trabahong yon o hindi niya ipagpapatuloy yung trabahong yon pag walang off ng Sunday sa kanya. Praise God for that. Alam nyo na, i-share ko na yan sa mga brethren natin. Ginagamit ko yung testimony nyo para i-inspire yung mga brethren natin dito. And that's a wonderful testimony. Number 5, mga kapatid, where believers usually struggle is honoring God through finances. Oh, honoring God through finances. Sabi ng Proverbs 3:9, honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase. Okay? Now, ito yung area mga kapatid na dapat lumago tayo in obedience. Okay? Well, many of us, di ba may level yan sa cheerful giving natin. Una yung tithe. Okay? Pangalawa, dito sa ating increase, which is nandyan yung love offering, missions offering natin. And the third area na dapat marunong tayong sumunod sa Diyos is in the area of first fruit. Okay? So, now, I can go on and on, pero ito yung gusto ko lang na ibigay sa inyo as the last part of my message. Na isa-summarize ko na lahat yan kasi marami pa ito, but I will summarize it. Ganito yan kasi, when is it difficult to obey? Diba? When is it difficult to obey? Bakit maraming mga Kristiyano, they find it difficult to obey? Gusto kong addressan yung, alam mo, pastor, maganda yung sinabi mo. Tama naman sa akin Pero bakit ang hirap kong gawin? Well, when is it difficult to obey God? Number 1, mga kapatid,
I believe one reason why it is difficult for believers to obey God is, number one, when life is not going well. Di ba? Oh, whether you like it or not, when life is not going well, and when we face numerous problems, financial struggle, how many of you are struggling financially right now? Oh, halimbawa, merong isang kapatid last week, sabing ganyan lumapit sa akin, Pastor, sabi niya, pag-pray mo ako kasi negosyante siya, ang laki-laki ng kanyang capital, ang laki ng gastos. The problem is, yung kanyang pangnenegosyo, inuutang niya yon, which is dito sa Pilipinas, parang good credit yon dahil you borrow the money with a prospect na mapalaki yan. So you're not only able to pay for your credit, you're able to gain from it. Pero ang problem doon, sabi niya nga sa akin alam mo, Pastor, sabi niya, dapat everyday, may pumasok na pera ko na at least 10,000. Kasi pag wala akong kikitain 10,000 everyday, hindi ko kayang i-pay off yung amortization or yung mga binabayaran ko. So, yung negosyo ko, kinakailangan kumita yan ng 10,000 everyday. Di ba? So, challenge, very challenging yung kanyang financial. He's really struggling financially. So, ang dami niya nang isip na, ano kaya, Pastor, kung ganito, maglo-loan ako dito, ganyan. Tanong ko sa kanya, sabi ko, Brad, are you giving faithfully? Are you giving your tithe? Are you giving your increase? Are you giving faithfully? Sabi niya, umiyak na siya. Oo, umiyak na siya. Sabi niya, Pastor, sabi niya, sa totoo lang, because of my financial struggles, hindi ko na nagagawang maibigay pagkaminsan yung aking tithe. Sabi ko sa kanya, kapatid, that is the real problem. Ang real problem, hindi yung mga naniningil kada week, every week sa'yo. Hindi ang problem yung saan ako kukuha, saan ako magkakaroon ng client so I can produce 10,000 pesos every day. Because those problems will take care of themselves if you settle the real problem. Because the real problem is your disobedience to God. And you don't realize that your disobedience to God creates more problem in your life. Not only that, your disobedience to God causes you to miss the blessing of God, it even invites more problem in your life. Umiyak talaga siya, mga kapatid, na-convict siya. Kaya nangako sa akin, sabi niya ganyan, Pastor, ipag-pray mo ako. Malaking bagay itong pag-uusap natin, na-revive ako, na-rebuke ako, na-encourage ako, di ba? Na nagkaroon ng trust sa Panginoon. That's really true. You don't realize that sometimes iniisip mo, siguro maiintindihan ng Diyos na hindi mo na ako makapag-tithes ngayon. Maiintindihan ng Diyos na hindi mo na ako makapag-first fruit. Hindi pwede, mga kapatid Yun yung dapat first na isettle mo sa buhay mo Di ba? Before anything else. And when you begin to solve things your way, you don't expect the blessing of God upon your life. You need to solve the first matters first. First things first. Diba? So again, your disobedience will, marami kang malulus, marami kang mamimiss na blessing ng Panginoon because of your disobedience. At the same time, your disobedience will open up more problems in your life. Kaya pagdating dyan sa financial struggle, listen, don't count it na parang pressure ito. Hindi, mga kapatid Sometimes the Lord allows you to go to financial struggle para to develop your faith Diba? Kaya, mga kapatid, it's not really easy to obey God when life is not going well. Financial struggles, health issues, diba? Family conflicts, emotional burden. You see, it can be incredibly difficult to obey and serve God kasi the weight of these challenges often can discourage us Di ba? Yung isang kapatid nga, nung preach ko ito kahapon,
doon sa ating main sanctuary. Sabi sa akin, Pastor, thank you for the message. Ha? Sabi niya, uuwi ako na sobrang encouraged kasi sabi niya, practically ngayon, I am down sa lahat ng areas ng buhay ko. Down na down ako ngayon. You see that? So I really have to address these things. And God knows about our situation. Kaya nga, ang mahalaga ngayon is this. The challenge of this message is to shift your focus from your burdens and problems to God. Oh, alam naman natin yung casting all your cares upon Him. God invites us to cast our burdens upon Him. Di ba? Sabi niya, casting all your cares upon Him, for He careth for you. Alam niyo ba na growing up, meron kaming kinakanta nila Papa noon eh. Yung title, ano ba yun? Ited mo ken kuana. Alam niyo ba yung awit na yon? Oh, subukan kong kantahin ha. Okay? Huwag kayong tatawa, ma'am. Kakanta ako. Okay? Sabi niya, oh, hindi ko na kasi alam yung English noon, pero ang alam ko ng Ilocano, sabi niya, ited mo, ken kuana, taawit mo, tapno, tulungan na ka. Tapno di ka agdwa-dwa, di na kanto baybayan. Bantayan na kati inaldaw-aldaw. Di ba? You don't have to face your struggles and problems alone. Kasama mo ang Diyos, sabi niya, casting all your cares upon Him. Yan ang kulang natin. We try to carry the burdens on our own. And ang nasa-sacrifice, yung ating serbisyo, pagsunod, yung ating tungkulin sa Panginoong Diyos. You see that? That's why God said, cast your burdens upon Him. Tapos ang ganda pa nung sinabi niya sa Hebrews 4:16. Di ba? Let us therefore come boldly unto the throne of grace. Di ba? Ganda nun eh. Why? Because it says there that we do not have a high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities. Infirmities doesn't only refer to problem. It talks about where we are weak. Oh, hindi pare-pareho yung breaking point natin mga kapatid eh. Hindi pare-pareho yung mga situations na parang Achilles heel ng buhay natin. Malay mo, yung iba sa inyo kahit walang-wala na, nandiyan pa rin sa church. Diba? Yung iba dyan, kahit natanggal sa trabaho, kaya pa rin. Yung iba hindi kaya yung gano'n. So iba-iba. But then, Jesus said, alam ng Diyos yung feeling of our infirmity, but was in all points tempted like as we are. Biruin mo yun. Di ba? He can sympathize and empathize with us. So, ano nga sabi niya? 16, let us therefore come boldly unto the throne of grace. Di ba? That we may find, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Oh, di ba? Tapos Philippians chapter 4 verse 6, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. I like that last part. Let your request be made known unto God. Hindi lang po problem ang sabihin mo sa Diyos, ang dapat sabihin mo rin sa Kanya, request. Oh, minsan kasi we come to God. Oh, Pastor, ginawa ko na yan eh, yung sinabi ko sa Panginoon yung problem, pero bakit worried pa rin ako? Do you know why? Because you did not tell God your request. And to tell God your request is you have to assess the situation and think of the solution. You don't just tell God the situation. Tell God about the solution. Panginoon, I request ganito. Yun, make your request be made known unto God. And the peace which passeth all understanding shall keep your heart and mind through Christ Jesus. So, mga kapatid, I don't know, whatever our struggles right now that would hinder us, that would make difficult for us to obey God, especially in the area of our cheerful giving, mga kapatid. But listen to me, God is greater than our problems. Amen? So, it is difficult to obey God when life is not going well. Secondly, when is it difficult to obey God? Number 2, when it requires sacrifice. Oh, it is easy to obey God when it is convenient eh. Malaking magbigay kung marami pang natira sa'yo. Tama? Madaling pumunta sa church pag open sa schedule mo. What if there is conflict? What if it will cost you something? Diba? Sacrifice means it will cost you with something valuable. What if it will cost you your personal ambition? Diba?
Nakita ko lang kaninang umaga, merong isang basketball player yata ng Rockets ito. Oh, hindi naman siya Baptist, pero sabi niya, at a very young age of 21 yata, promising, pwede siyang maging milyonaryo sa pagiging basketball player niya. Pero iniwan niya yon at nagsuko daw ng buhay para maglingkod sa Panginoon. That's quite a commitment, di ba? Oh, it cost him his personal ambition in life. What if obeying God will cost you your security and comfort? Alam nyo naman, dyan sa Amerika, napakalaking issue ang security, hindi lang comfort. Security. Security like you can secure your health, you can secure your future, you can secure your house, you can secure your car, you can secure your life. Kasi pag nawala lahat yan, bankrupt ka, tapos ka. Diba? Nakapahalaga ang security. But then, our security is on God, mga kapatid. Diba? Oh, what if it will cost you your resources? What if it will cost your relationship? So ano yung dapat prinsipyo na maging conviction ng buhay mo that will really push you to obey God even if required sacrifice? Ito yun. Yung prinsipyo na dapat panghawakan mo that would push you to obey God, no matter how it costs you, no matter what the sacrifice is, ay ito. God honors them who will honor Him. At tandaan mo yan. If you honor God, kasi ikidum mo tamata mo na, kunam kat apo, ure anak mapukaw kanya kon, ure anak pa isakripisyo, amok nga no padayawang ka, padayawan na tumat. Di ba? Yun yung sinabi ng 1 Samuel eh. Them that honor God, He will honor. But them that dishonor God, He will lightly esteem. Oh, nakita mo yan? Kami, pastor's family kami, si Pastor June, mga kapatid, who would think, who would, even Pastor June, not in his wildest dream, si Papa, di ba pa? Not in your wildest dream, na makaranas tayo ng ganitong mga pagpapala. And I'm not saying that we entered in the ministry na ito ang habol. Kasi nung araw, pag pumasok ka sa pagpapastor, walang ganito. You forget about dream. Walang dream, mga kapatid. Nung araw, pag nagpastor ka, walang dream house. May ganun ba? Walang dream car. Basta pag pumasok ka na sa ministry, suicide yan. Wala kang gagawin kundi magso-soul winning, magbibuild ng mga churches, tapos yung mga orientation pa tayo nung araw na pagpastor ka, bawal maging mayaman. Pagpastor ka, parang bawal na bago ang damit mo, bawal na bago ang sapatos mo, bawal lahat yon. Kasi magiging issue sa mga members yan. Pag yung pastor's wife nakabili ng bagong rep, ng bagong washing machine, magtatanong yung mga members, di ba? Mabuti na lang na by the grace of God, noong 90s ipagpabangad ni Pastor John T. Umay dito yung Manila, uri adot mang kontraking kwa na ide. Natuto siya dito kay Pastor Abante, tinuro sa church natin yan, nabago, na-revolutionize yung ating ministry. But my point is, kaya ngayon, pagka sinasabi ni Pastor John is, hindi ko man lang na-imagine na yung binigay ko ang buhay ko, ganito yung marami, na mga kaluluwang naligtas. And for us, sa kanyang family, we are blessed. Diba, Preacher Glenn? We are reaping the harvest. Why? Because if you honor God, He will honor you. Oh, do you know what it cost him when he obeyed God, mga kapatid? Number one, his personal ambition. Oh, magsisiman sana si Pastor John naging piman. 'Di ba? Kasi umuwi na ng Ibakara, akala ng tatay niya, ni Lolo, sasakay na ng barko, kukunin na yung gamit, hindi pala magpapastor siya. It cost him his personal ambition. Alam niyo yung ganyang talino ni Pastor John? Yung ganyang personality niya, mayaman sana yan Magaling mag-sales talk si Papa Siya yung tao na pag kinausap mo, uri na laos na ilako na nga ikan, mapapabili ka talaga 'Di ba? Magaling sana yan. But he sacrificed all of these things just to obey God. Di po ba? It cost him his family. Sabi daw ni Lolo noon awamputot ko a pastor ko na inlaksid na. Biruin mo yan, mga kapatid. So, tama yung sabi ng Panginoon na whatever you lose for Christ, you will find it. Why? Kasi temporarily, you lose them.
But if you honor God at the expense of these things, mga kapatid, piruin mo, yung paano matuwa ang Panginoon sa'yo? Di ba? Paunay deto yung anak ko na nakakabsat. Paunay deto yung tauray anak mapugaw king kuana kat napanunutan. Di kituyen gaputi pa nang ipatag na kanyak kuno ti apo king kana. Di ba? Kaya at the end, anong nangyari? When he lost his personal ambitions, the Lord blessed and even more beyond our wildest dreams. Di ba? Biruin mo yan. Sabi nga ni Lolo sa kanya daw noon nung nakagraduate na sa Bible College, ikakasal na sila ni Mama. Nakapetisyon, di ba pa? Nakapetisyon ka noon 1989 Hindi, 19 something. Sabi daw ganyan, Barok, sabi ni Lolo daw sa kanya, wag kang mag-asawa ka, pero wag kang magpapakasal. Alam niyo naman sa atin sa Bagara, di ba? Uso na, basta Hawaiano, pambihira. Barok, ag-asawa ka, pero wag kang magpapakasal. Ano sabi ni Papa? Naku, hindi pwede po yan. Pastor ako hindi pwedeng mag-asawa kung hindi magpapakasal. Di ba? So anong sabi ni Lolo daw sa kanya noon? Ay wala, maghihirap ka. Kasi kung hindi ka magpapakasal, mas madali kitang makuha sa US. Maghihirap ka. Anong sabi ni Pastor Jun sa kanya? Papakainin nga ng Diyos yung mga ibon Mangan pa'y di kita uwak, di nakambay-bayan ti Apo. Praise God. Siyempre nung una talaga naghirap. Alam nyo naman kung gaano kahirap yung ministry. Kung hirap sa hirap, napakahirap. 300 pesos support every month, delayed pa pagkaminsan. Di ba? Sabi nga ni Mama, nung pinanganak kami, di ba? Wala silang wala silang gas range. Na unti-unti yung mga kwati alad, bislak. Yung mga millennial, hindi nyo na alam yan. Amuyot bislak. Dete kawayan, nga alad. Yun, bislak. Tapos yun ang kanyang pinagluluto. Apakahirap talaga. 'Di ba? Pero tignan mo, he sacrificed US ngayon nasaan sila Pastor Jun ngayon, 'di ba? Pambihira. Ako na lang ang wala diyan 'di ba? Pero hindi yan ang mga habol natin. Personal ambition. Family. It cost him his family. Ngayon, alam mo ba na si Lolo, bago siya namatay, gustong magpabaptize na Nasiran ni Papa si Lolo, tumanggap sa Panginoon. Si Lola Trining, na-baptize pa ni Pastor John yan. Tapos nung nagpurgod na si Lolo sa Bacara, sa amin tumira, sineran ko yan, palagi kong sinusolwin, palagi kong ina-assure ang salvation. Tapos clear na sa kanya. Alam mo sabi sa akin noon, sabi niya, Barok, kunana, kaya't ko't agpabautisar, ngam dapat ikam heater deta swimming pool yung kunana kanya. Saan mo ka man lang ikam heater ta swimming pool ang gagabsat? Uray man nga silyas, uray man duwa nga silyasit, ibuyat mo mapapudot na nga rod kita. Sabi ko, Lolo, hindi pwede. Kaya namatay siya na hindi nabautismuhan. Di bale, kahit namatay siyang hindi baptist, at least namatay siyang ligtas. Pero what I'm saying is this, there are things in life na you are in a crossroad But if you learn to grow in faith and obey God no matter what, leaving the consequences to Him, and no matter what it costs you mga kapatid, at the end, yung pagsunod mo sa Diyos, you will be happy to testify of how the Lord will bless. Kaya tama yung sabi ng Bible, if ye know these things, happy are ye if ye do them. So would you really want to find that happiness in Jesus Christ? Do it. Obey God, mga kapatid. Amen. Okay, wala na tayong oras. So we'll continue it next time. I hope this was a blessing to you. Okay? Manalangin tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa aming mensahe ngayong umaga. I'm so glad that I could minister and be a blessing, Lord, sa aming mga members sa Hawaii. I praise you, Lord, na in spite of the high cost of living and in spite of the different way of life, financially speaking, not many churches are able to give their tithe faithfully, but I praise you that our members are giving their tithe, and many of them have learned to give their first fruit to you, Lord. And I praise you for that. Kaya, Panginoong Diyos, tulungan mo po kami na maging obedient sa iyo, Panginoon. Thank you so much. In Christ's name we pray. Amen and amen.